Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat and welcome to my channel, Pinas Tasty. Ngayon po ay gagawa tayo ng ice candy. Tamang-tama po ito sa mainit na panahon. Ito po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Umpisahan na po natin ang ating paggawa ng ating ice candy. Una po, ilagay po natin na itong cornstarch dito po sa tubig. Habang pinapakuluan po natin, kailangan po nating haluin ng haluin hanggang matunaw po ito. Kailangan po ay nasa medium fire lang po siya. Dahan-dahan po nating lutuin ng ating cornstarch. Haluin lang din po natin ng haluin hanggang matunaw po ang ating asukal. Kailangan lang po talaga dito halo ng halo. Yan po, pwede na po natin ilagay ang ating milk powder. Haluan lang din po ng haluin hanggang matunaw ang ating milk powder. Habang pinapalamig po natin ito, umpisan na rin po natin hiwain ang ating avocado. Itong avocado guys, imamash ko lang siya. Pwede nyo rin pong i-blend kung gusto nyo. Ito na po ang ating mashed avocado. Kailangan po natin ilipat sa mas malaking bowl para sa iba pang ingredients. Ihalo na po natin yung ating pong nilutong cornstarch. Pag masyado po siyang sticky, pwede nyo pong dagdagan ng tubig. Lagay na po natin ang ating fresh milk.
natin ating condensed milk. Ito na po ang ating ice candy. Thank you for watching guys, and please subscribe to my channel.